kamusta yung uh, ano yun? Kamusta yung rally ng mga uh, Maisog? sa na yun? Ito, from Victoria Yarte. Anong balita sa mga Maisog sa Hong Kong? Ayun po, mga 50 yata yung dumalo. Mahigit naman yata. Palagay ko lang ah. Kaya lang sabi nila, 220 Hong Kong dollars for unlimited food. Eh tek na yun. nakita ko, unlimited dal-dal eh. Tapos kanta-kanta ng mga akla. Tapos yung uh, Um, yung kingmaker ngal-ngal ngalngal -ngal, si ano raw kingmaker daw etong si uh, um, Ator Vic Rodriguez. <laughs> Wala silang tanga. Ha? Nag-enjoy lang sila doon sa funding. Uh, 'Di ba? Kasi may pan, may funding, sabi ko na nga may, -may sa kanila. Alam mo yung totoo malaki ho ang offer ng uh, kabilang parlor. Okay, sa mga vloggers na lilipat sa kanila. Bigyan ako na ng pinapaunahan ko na kayo. Napakalaki po. Uh, tipong ano, uh, tipong ano to, uh, irresistible yung pera, yung presyo. Kaya ganoon. Hindi nyo napansin yung mga dating market supporters, yung mga vloggers na mas visible pa kaysa sa akin pagdating sa mga caravan. Diba? Nagkasunog-sunog ang mga pagbumukha, ang balat. O, para sa mga mga pakulay, mga pagko-cover, ganyan. Eh biglang lumipat dahil po yan sa kaching-kaching. Pansin niyo yung mga naglipatan doon. Ito po yung mga vloggers na uh, dati kay PBBM na wala ho sila, bagsak ang kanilang revenue, bagsak ang views, and therefore, bagsak ang kita. Yun, sila po yung mga, talang sabi ko, irresistible yung presyo eh. Sila ho yung mga naglundagan doon. Diba? Hindi nyo naman nakita. Meron pang pa Hong Kong, tapos pa Macau. O, oh, yung first batch ha, yung uh, Banateros. Kasi dalawa hong grupo ito. Ito hong uh, team Maharlika, ito po sila ma sila hari Roque. No, sila bibigyan hari Harry Roque. Tapos ito hong team ano team uh, uh Budolero, eh Budolero. <laughs> team ano yung Aklaban uh, at Bay. Um pang pangalan nito. Para ano, sa iyo na yon. Yan, yung team nila iba rin po yan. Ang kalaban nila, ito pong ano, ito hong uh, grupo ni Bisdak. Yung mga bisdakeros, yun naman ang kalaban ng banateros. Yun, kilaban at bay. So, ito hong uh, ito po ay uh, mga assuming na mapasama rin sa SMNI. Pero mukhang uh, dead earn sila. Hindi sila pinapansin. O. Ako. Pero ala nangyari sa kanilang, ano, sa kanilang uh, rally. Eh, yung palang lugar, eh, $110 lang. Uh, hong Kong dollars only food na. Pero tapos luma pa raw yung lugar, may amoy. <laughs> Ay nako, wala ho talaga nangyari sa kan Parang lang silang tanga. Parang yung maisugrali lang nila rito. Now, bakit po sila nag-indoor? Simple lang naman 'yan. Alam expected po nila kasi lalangawin sila doon. Tapos may tendency pa na i-infiltrate sila ng mga Marcos loyalists na nasa Hong Kong. Kasi nakikita ka sa mga comment section sa mga chat pag live, 'di ba? Na may nagko-comment, may nag-chat na Putahan natin sila sa ano nila sa Maisugrali. Turuan natin ang leksyon. So, sa takot nila, indoor sila. So, ganun ang ginawa nila. So, Alright, and shout out, magandang hapon ki ano, ki Florian Merlita Atos, and then ki Lori Fajardo, Kennedy De Eldefonso, Nilda Arceo, Jan eto, Melon um, Melon Amoy. <laughs> Ay nako. Para sila mga tanga. Kakatawa nga eh. They're building up uh, Attorney Vic Rodriguez uh, and then they tagged him as uh, the kingmaker. Oo, oh, na sabi ko, paano magiging kingmaker itong si Attorney Vic Rodriguez? 'Di ba? ICP mo 2016, yung elect vice presidential uh, protest ni PBBM, yung elect yung pet nila. Anong nangyari? Hindi nga niya naipanalo 'yun. Oh. Ilan yo <laughs> 'di ba? Walang nangyari. Tapos sasabihin ni eh, Kingmaker si Attorney Vic Rodriguez, so, si Mario Joseph eh katutuusin po. Ang tunay, gusto ko gusto niyong sabihin ko sa inyo kung sino po ang totoong Kingmaker. Yung uh, responsible talaga sa pagkakapanalo ni PBBM last year. Oh, type 1 kung gusto niyo malaman kung sino ang uh, kung sino ang uh, totoong responsible diyan. No, type 1. Kung gusto niyong malaman. Kung hindi, diretsyo tayo sa topic natin. <laughs> Eto, nung nandun pa ako way back 2016 sa Hong Kong, uh, nung election day, nagkaisa kami mga loyalista sa pagsuporta kay PBBM. Maraming loyalista doon. Uh, asa pa ang maisog, kaya nga eh. Okay, kayo po mga loyalista. Kayo yung mga kumumbinsi sa mga kabataan, sa bagong henerasyon, sa mga kapitbahay nyo, sa mga dilawan, sa mga kakamping na suportahan si PBBM. Okay? Kayo po ang totoong kingmaker. Because since 1986, nagsimula na ang apoy di ba? na patuloy na naglalagablab hanggang sa maibalik muli ang isa pang Marcos sa kapangyarihan. Ibig sabihin, mabuhay uli ang uh, alab ng pagtitiwala, ang pagmamahal sa pamilyang Marcos. ba? Diba? Kaya lang, nabudol tayo ni Amy So, sipain na natin si Amy Kayo ho yun. Since 20, 1986 pa, hanggang sa itong uh, nakalaging presidente na si PBBM. O, okay? O, wala hong ibang politiko. Maniwala kayo sa akin. Walang ibang politiko, hindi po si SMR, hindi po si Attorney Vic Rodriguez, hindi rin po lalo na si Digong, hindi rin po si Aimee, wala pong ibang personalidad, kundi ho kayo. Lalo na yung mga matatanda na yung iba nag-expire na, di ba, ng Supreme Court, yung mga matatanda na talagang hindi talaga nagbago yung kanilang paniniwala sa pamilya Marcos kahit na nag-prevail sa maikling panahon o mahaba-habang panahon din yun eh. Ilang dekada rin yun ang mga narratives against the family. Oh, okay? Kaya katawa-tawa yung uh, narrative nila. Baka gagawin nilang, uh, patakbuhin nilang senator, etong si Atty. Vic Rodriguez, at uh, build up nila ang imahe. Eh kasi ang totoo, nung eto pong si, uh, si Atty. Vic Rodriguez, ay nasa panig pa po ni BBM, umamin kayo. <laughs> Maraming nagsasabi, Atty. Vic, di ba? For senator. Oh, yun money maker pa. O yun. O, allegedly ha. O, nagbibenta ng posisyon. Position king position maker, hindi po king maker. 'Di ba? Ayaw, hindi ko nga pinag ko nga po eh. Bakit eh takot na takot ang taong ito? 'Di ba? Nahumarap humarap sa commission on appointment. Anong atraso niya sa kanila? Anong ginawa niyang masama sa bayan natin para magkaroon siya ng matinding nervyos sa pagharap? So, eh kung magkakaroon ako ng chance na ma interview si Attorney Vic. Yan lang ho unang-una kong itatanong agad. Bakit takot kang humarap sa Commission on Appointment? Anong ginawa mong atraso sa bayan natin? At parang may takot-takot na takot kang may maungkat sa Kasi po ang mga staff ng ng Commission on Appointment, yung mga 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 kongresista at uh, senadores na miyembro niyan, uh, yan pong commission na yan, meron pong sariling staff yan. Na siya po ang mga chismoso 'yon, nagre-research po 'yon. Sanay na silang maghalughog ng buhay ng isang uh, appointee. Oh, they have 30 days para pag-aralan 'yan. Kaya pag isina lang, tutik ka, wag ka nang umasa. Baka mamaya sabihin nila, tanungin nila, "Meron ka bang kabit?" Wala po. Sabihin nila, gusto mo sabihin ko sa nakatira. <laughs> <laughs> oh, ganun ho kalupit ang uh, nakita yung kay ano, no panahon ni Digong si Gina Lopez, di ba? Dalawang beses 'yan, hindi nakalusot. Oh, nung una binaypas, yung pangalawa, hindi talaga turn down talaga nila. Si nag turn down. Ah, eh ang ang uh, CA kinakailangan. Ito eh lahat lahat po 'yan sumang-ayon. Oh, isa sa mga humarang diyan si ano, Manny Pacquiao ang anong ginawa niya kasalanan bakit hindi siya pinagbigyan? Ha? Huh? Okay sana si Gina Lopez. Ang problema, sinasabing ay kasabihan nga po na blood is uh, uh, thicker than water. 'Di ba? So yung palang uh, ben press yung kapag aari ng kapatid niya, eh may mga violation sa mining. Hindi niya ito uh, sinuspindi katulad ng iba. Pinag para mag-comply, binigyan ng extension. Yung iba after she found out na may violation ito sa pagkataas ng mga inspection niya, okay siya, magaling eh. Pinag, ano niya, pinasuspindi niya kaagad. Tapos pinagbabayad ng tagdadalawang milyon. Pero pagdating sa kapatid, so ibig sabihin nito, hindi, ano ka, uh, selective ka. Diba? Eh perfect yung Duterte administration. Kumikinang. O di, siyempre tiwala yung mga, yung mga kongresista na ano, uh, plus yung may mga mga pinopondohan pa ng mga mining sa probinsya, tumapalag yun. O yun, yun po ang nasilip nila sa kanya. Dinahilan lang nakulang siya sa technical expertise. Wisit <laughs> na yan. <laughs> Environmentalist, kulang sa technical expertise. oh, Yes, that's correct. May kinikilingan. Pero magaling husana si Gina Lopez. Ako, ako man eh, naluha ako nang malaman kung hindi siya talaga pinagbigyan ng CA. At natawa naman ako dun sa dahilan. And then later on, na reveal na yun nga. All right. Uh...